atong hisgutan karon ang formatting. So sa formatting natay uh, ng mga, uh, na nagkalain klase nga mga tags nga atong pwede magamit aron sa pagporma sa ato ang uh, HTML page. So kada matag usa ni ato ni siyang uh, e demonstrate aron makita nato sa iyahang uh, forma, porma, okay? So karon ato ta dito sa ato ang Uh, text editor sa koa is VS code so na to pag type sa html file na to Siyempre, magsugod sa html okay so una ito mo padayon aso ato sa kining isave save as formatting html so dili na to kalimtan ang file extension ni is as html okay save na to. So, karon kita na na to nga nag-change na yung color, meaning magamit na to ang iyahang mga functions sa VS Code. Okay? So, sa una, is kaning B. So, B, pasabot ka na siya nga uh, bold. So, sa bold, uh, may mubaga ang color or ang ang forma sa mga letters ana siya. So, for example, Rita is a bold text. So, save na to. Ato kini siyang i-preview or i-open sa ato ang browser. So, kung nakita ninyo na ni gawas nga text string na kasulat, this is a bold text. So, bold is nakabaga siya. karon dito tasa, sunod is strong okay balik ta sa tong slides so dito tasa sa kaning strong so balik ta sa tong editor then type na to so copy paste na na to para mas madali ta This is a strong text. Type it as strong. Then save nato. Balikta. Sato ang page. Then refresh nato. So this is a strong text. So uh, ang difference na niya is ang sa bold uh, wala na meaning sa uh, browser. So pag strong. Is i uh, meaning. So, saipasabut aning meaning kung, for example, imong browser uh, na asyay function niya magread out of text or basahun niyang text na content sa imong HTML page. So, I emphasize gyun aniyanga. For example, mag change bang iyahang the way siya pag mention or pag pronounce or pag sulti aning naka strong a na text. Okay? So, is. Balik ta sa slides. Sunod is kaning I and then ang iyahang uh, murag uh, related nga tag is M. So, ato ang tanawon kung kung sa'yo resulta niya. Saan niya siyang humanon? Kulang akong text. Paste na to. So, karon di this is I. So, karon ang I, nagpasabutan na siya, italic. So, unsay output sa italic. Can I refresh? So, meaning italic. So, mo siya. Murag nakaslanting ang text. And then, ang iya pong related nga, nga tag is M. Meaning, emphasized. Okay. Emphasized So, dito na po na siya magdiferensya mag sa uh, meaning niya sa uh, pag-render uh, o pagbasa sa browser sa imuhang uh, HTML nga code, okay? Di ba halos magka... Basically, pariharagi na sila pero depende na na siya sa unsay gusto nga meaning nga i-interpret sa browser, okay? Sunod na to nga... uh element is kaning mark so sa mark pag uh, pag mark i-highlight na niya ang kadtong text in between sa mark nga tags okay so hi this is a highlighted or marked text so sa mark makita na nato ang resulta niya is naka-highlight siya So by default, highlighted siya as color ng yellow. Okay. Sunod is small. So dito na puta atong change ni as small. So sa word ng small, ang text is uh, ipagamyo niya ang text in between any small nga uh, tags. Okay. So, ato siyang i-check diri sa browser. So, kung napansin ninyo, ang small nga word is gamay gid siya. So, dili kayo siguro ninyo ma maklaro ato siyang uh, ibuhaton sa for example sa H1 nga tag kay dagko ni siya. So, this is a small text. Tapos, refresh na to so makita ninyo nga small good siya compared sa uban nga uh, text or uh, uban nga words okay so ang sunod is del so sa del i-display niya ang text as na ay murag align uh, nga naka linya sa text so this is a del to Uh, indicate na deleted na siya nga text. This is a deleted text. Okay. Sa so atong i-refresh. So, kung nakita, makita ninyo na siya ay naka- linya sa ito sa text. Sunod is ins. I-N-S. I-N-S niya is insert. So, ito na puto sa insert. And, inserted text. So, check nato ito kung sa yung resulta. So, na ay underline sa baba sa word or sa text nga imo gi uh, butang ang in INS na tag. Okay? Sunod is sub unya ang uh, related niya nga uh, element is sub. So sub pasabot anak niya subscript and then sub is superscript or sub. I don't know kung unsaon uh, correct na pronunciation. So mo siya ilang pasabot. So ato ta sa ato ang example. Type na to. This is a unata sa sub. Subscript. And then, apilon po na ang sub or superscript. E, okay. sub superscript text. Okay? Save na to siya. Balik tas atong browser, atong i-refresh. So, makita ninyo sa sub or subscript, nakababa ang text or ang word. And then, sa subpod or superscript, nakataas ang text. Okay? Naka-angat siya sa the rest of the uh, text or sa mga words or sa, para or sa paragraph. Okay? Sunod na po na itong mga elements nga itong uh, tanawon is kaning nadiri. Is, first one is, or ang una is pre. Pre meaning preformatted So sa pre uh, kung unsa ang imuhang gi-indicate na uh, form or format diri sa imuhang code, mausab na iyahang i-display. So is a pre-formatted text. Just a sample. So, kung i-check na to siya, so, pansin ninyo naka lahi siya o font style lahi ang uh, forma sa mga text o lahi po siya sa the rest of the paragraph para makita na to this is normal paragraph text then the rest is here so pag check na to So, mapansin nyo nung lahi yun siya o uh, nakaseparate siya sa the rest of the text sa uh, paragraph na to. Okay? Sunod is BR. So, BR meaning line break. So, magamit na na siya kung gusto na nga bahin-bahin nun ang ato ang paragraph. For example, ada uh, okay, brown fox gamit tag br jumped over the lazy dog okay so nagamit tag br diha kung atong mapansin ni add to sa next line ang uh, remaining text so so good diri sa jumped over the lazy dog so diri man ta nag-apply og br after sa fox so mo ato siya sa next line mo na siya ang br meaning line break ang sunod is hr so hr pasabot ana niya is horizontal line so kung magbutang tag hr mapansin na to nga diri sa pinakababa na ay linya nga mugawas. Okay? Ang sunod is Q. Q, pasabot na is quote. So, kung mapansin ninyo, ang quote is, kanang ma-put siya as double quotes. So, for example, is, is a, then ito, Q, quoted, text. Okay? So, refresh ta. So, direta sa baba, kung mapansin nyo na ay double quotes ang word na quoted. Okay? Ang sunod na titingnanon is black quote. So related niya ni sa quote but uh, mas uh, separated siya from the rest of the text. So, for example, ato nih siang uh, Kupiahon nih siang Putang na sa P then Diri na to Putang ang black coat Black coat Oke okay. Black Coated Text Sekarang refresh na to So, diri sa baba, makita ninyo nga muni ang paragraph na to, and then naa na, -na to gibutang ang katong black coat. So, naa siya diri sa uh, medyo naka-off siya sa uh, alignment sa the rest of the paragraph. Okay? Ang sunod is ABBR or abbreviation. So, sa abbreviation, atong ibutang ang is R is example. Ang abbreviation is, for example, la uh, UN. Then, ay uh, siya property nga United Nations. So, pag-check na to dito sa browser, So, makita ninyo UN and then asya uh, uh, lines sa baba or mga uh, symbols. And then, pag i uh, mouse over ni mo imuhang pointer na yung magawas nga United Nations. Okay? Sa imuhang tooltip. So, mana siya. Ang gamit sa abbreviation. Sunod so, is address. So, kung mag-specify ka address sa imuhang HTML nga uh, page, ataupun pun i uh, demonstrate diri oke okay? so uh, for example magbutang ta o address uh, number number 1 2 3 somewhere street York city oke okay? So, atong tanawon unsa yung resulta. So, ang output niya is naka lahi, naka italic siya. Okay, so ni siya ang address. Sunod is site. So site, for example, kanang anag uh, site ka o uh, for example, kanang uh, mag site ka o uh, book or title. So, example there is site. Some book here. Okay, so check na tong output. Some book here. So, pindi na sa mo hang or how often or unsa imo ang ginagamit nga kuan uh, output para sa pag site Okay. And then, ang last is comments. Unsan niya siyang comments? So, ang comments is parang na siya diri sa imuhang HTML code. So, dili ni siya mag-render or mo-output ma sa imuhang or sa browser. Uh, so, i-ignore lang ni siya sa browser. So, wala ni siya output. Di niya siya makita. So, for example, butang tag. Ang comment is, inga ang form. Okay? So, ang first Uh, ang start tag niya yung ani na ay uh, bang sign double uh, dash dash and then ang end tag niya is yung ani po, dash dash and then uh, greater than sign okay and then in between ana pwede ka magbutang o maskin unsa nga uh, text nga imong gusto so pag comments basically uh, information about o kunsa ang uh, section sa code nga imong gusto i putang diha for example Uh, some comments here. Pwede po na siya ni mo ispan multiple lines. So, pwede siya single line, pwede po multiple lines. Multiple lines. Also, so kung isave ni mo ni siya, wala ni siya ay mugawas sa browser. Kahit comments na siya, para lang na siya sa HTML code ni mo. So, wala na siya output diri sa a uh, uh, render sa ang HTML page sa browser. Okay? So mo na siya ang mga formatting ng mga elements. So na bold katong b, strong, katong strong, i is italic. m em is emphasized katong a uh, highlight or mark is a uh, mark and then small and then deleted is del and then inserted is INS subscript sub and then superscript sup and then kaning preformatted text -E, PRE pre mao ni siya ang output then katong uh, BR or line break so ang uh, magawas na na niya is split niya ang imong text padulong sa next line and then katong Q is quote and then black quote and then moni siya ang abbreviation and then address o ang last site unya ang pinakalast yun is comments so moni siya ang comments